Hi guys! Bagong video na naman po ang aking hatid para sa inyong lahat. For today's video, pupunta po tayo sa dagat at mag-fishing. First time namin itong gagawin. Eid holiday pala ngayon dito sa lugar namin. Pero itong video na to ay nakunan ko bago pa mag-Eid. So ang plano namin is pupunta kami sa dagat para at least kahit paano ay may celebrate namin ang Eid holiday. Heto nga at namili kami ng pang fishing, complete accessories na po yan. Ewan ko ba kay Jay, ang lawak-lawak ng fish pan nila sa probinsya pero hindi pa niya gamay kung paano gamitin or magkabit ng mga accessories niyan. So first stop namin, nandito na kami sa Cornish. So dito pala ang unang bibinyagan yung mga pinamili namin na pang fishing. Mag-aalas 5 yata ng hapon nung dumating kami dito. So wala man masyadong tao dito except yung mga namimingwit lang at yung mga family na namamasyal. Weather condition is perfect, hindi siya mainit, hindi siya malamig, sakto-sakto lang ba? At tignan nyo naman ang person, o diba? Balot na balot. Paano naman kasi, nakapambahay lang ako dyan. At nung bumili pala kami ng pang fishing guys, bumili na rin ako ng mga gagamitin pang halaan. Yun nga lang kasi, magpi-fishing muna kami. So for the support na naman ng person kay Jay. Grabe din kaya ang sipon ko dito, kaya minabuti ko rin lumabas para makalanghap ng sariwang hangin, vitamin C, Baganor. At dito pala sa Cornish area guys, kung gusto nyo mag-rides, marami kayong pagpipilian. Maraming bicycles, scooters, ganon. At kung feel nyo din mag-ride sa mga boats dyan, pwedeng-pwede. Yun nga lang kasi, hindi ko na alam kung magkano ang presyo ng per person. Tagal-tagal na rin kasi na hindi ako nasakay niyan. So yun na nga, mukhang matagal na rin ako hindi nakasakay. Dati-rati kasi, 10 real lang every 30 minutes per person yun. High tide pala ngayon. Good luck naman kay Jay kung may makuha siyang isda. Natatandaan ko, wala siyang pain na nilagay except yung mga plastic ba na isda na kumikinang. Ano ba ang tawag nun guys? Hindi ko alam. Ang alam ko na pain is yung mga isda or prawns na nilalagay sa hook. Kaya pagpasensyahan nyo na ako guys, wala din akong alam sa mga ganyan. At heto nga na videohan ko ang paglubog ng araw. Sobra naman talaga na napakaganda. Dapit hapon na, sarap na talaga tumambay dito. Isama mo pa ang masarap na weather ba? Tapos nakaupo ka lang dyan, nakaharap sa tabing dagat. Ewan ko na lang sa'yo kung hindi ka pa makapag-unwind dyan. Hampas ng tubig, huni ng hibon, tapos yung tunog ng hangin. Oh wow! Ikaw kaibigan, pagod ka na ba? Or mayroon ka bang iniisip? Or mayroon ka bang problema? Kailangan mo nang lumabas sa lungga mo at pumunta dito. Kahit wala ka man makakausap dito, at least masasabi ko sa'yo na pwede ka makapag-isip ng maayos, makapagpahinga ng mabuti. Sama mo na rin yung makalanghap ka ng sariwang hangin. Ako nga kaibigan, pag bored ako, sinasabi ko talaga kay Jay na kailangan ko lumabas at makalanghap ng sariwang hangin. Higit isang oras na kami dito sa Cornish pero ewan ko ba kay Jay, wala pa siya nahuhuli kahit man lang maliit na isda. Eto, nandito lang ako at nakaupo at pinagmamasdan siya. At sabi ko nga sa kanya, hindi naman siya namimingwit kundi naglalaro lang. Sabi pa nga yan sa akin, naglalaro lang daw talaga. Hay Diyos ko. Pagsabihan ko tuloy siya na hindi marunong na tulad ko. Paano naman kasi, hampas siya ng hampas. Di ba pag hinampas mo yung fishing rod mo, tapos mag-antay ka ng ilang minuto, kailangan mong i-rest ba, ganon, para may madawi ba na isda? Tama ba yung mga pinagsasabi ko? Waran din, hindi ko rin alam. Sabi ko nga sa inyo guys, na tamang upo lang din ako dito. Inhale, exhale. Paano ba naman kasi sinisipon? Hindi pa na kontento ang person. Sabi niya sa akin na lumipat daw kami ng location. Habang naglalakad nga ako, nakita ko nga si ate girl na nagse-selfie. Wow, sana all. Kaya naman sina kuya, pauwi na sila. Marami kaya sila nakuhang isda? Parang kasi ang tingin ko, may laman naman yung mga timba nila Si Jen naman ay dire-diretso lang siya ng lakad. Parang gusto niya yatang tignan si kuya na namimingwit doon. And for the follow din ng person, tignan nga natin kung marami na nakuha si kuya. Tingnan lang kami sir. Full gear na. Ha? Full gear na si sir. Ay, simula pa lang. After, pag matuto ka, dili tayo ng ganyan. Kabibili lang namin Marami na nakula. Dalawa pala. Ko lang din. Ay, kararating. Oo, not bad. Grabe man yung paing ni sir, mahal. Alalakay. Nabalatan na pala yun. Tapos kunti-kunti lang yung kuha mo. Or isang buo, sir. Kunti lang, pakurot-kurot. Ayun. Mahal man yan. Pang chapsoy. Sahog na yung pang chapsoy yung. Wala, grabe, 33. Sa monopray pa.
mura na nga ngayon. Yan yung pain ni sir, oh, diba? Ang mahal-mahal. Malalaking, ano na yan. Hindi lang shrimp, kundi prawns. Prawns, mahal-mahal prawns. Ha? Hindi ko naman ano. Yung kamay lang naman ni sir. Baka naman vlog ko kaya? Opo. Tuwing pag-sway mo, natakot ako baka masama ka. Binat na binat yung ano niya, o nylon. Yun. Magkano yung lobby na ganyan sir? Depende dyan sa ilang pounds ang ano mo. Yung maliit na bell na nakakabit sa fishing rod, pag tumunog na yan guys, ibig sabihin is may kumagat na. Heto nga at may pusa pa na kiyosyoso. Naamoy niya siguro yung isda na nakuha ni kuya. Ilang oras na kami dito guys, pero hanggang ngayon wala pa nakukuhang isda si Jay. Kahit man lang isang bagsaw sana. Tingnan nyo ang person, oh. Pagod na pagod na. Wala nang energy ba? Paano kasi? Naglalaro lang talaga siya. At dahil wala naman nakukuhang isda si Jay, alam nyo ba na pagod na rin ako sa kakatingin sa kanya. Bored na ako dyan. Kaya binidyuhan ko na lang yung pagmumukha ko guys. Pagpasensyahan nyo na. At least man lang may ginagawa ako. Nung dumating kami dito ay mataas pa yung tubig. At nung pauwi na kami guys, heto at palo, tide na siya. Sa kasamaang palad, waray swerte. Wala talaga kami nakuha ni isang isda guys. Yan, natatawa na lang ako. Tingnan mo yan talaga si Jay, oh, pagod na pagod na. Na nga nakuha, nakaupo pa siya ng pintura. Kaya hayan, tingnan nyo yung short niya, may dalawang dots ng pintor na kulay puti. Pero hayaan na natin yan guys. Ang importante, nag-enjoy man ang mga tao. Practice lang daw yan guys. Anyway, practice makes perfect nga, ika nga naman. Malay nyo, bukas sa susunod na araw, pating na yung makuha namin guys. So ayan, pauwi na kami. Sana nagustuhan nyo ang video kong handog para sa inyong lahat. At kung nagustuhan nyo ang video na to, pa-thumbs up naman po guys. And please don't forget to subscribe my YouTube channel, Marie Per Vlogs. At ang aking main Facebook account, Marie Iram. Pa-follow naman po guys. Hanggang sa susunod na video. Bye!